pag ito yung swatter namin sa Probinsyano. Oh, siya. Yan po sentro namin. May sports minded po. Sports minded. Oh, ang ganda. Ayun! Wala pong tumama. Bike pa more. Nagsisintas na po. Nagsisintas po yan ha. Nagsisintas. Nagsisintas po yung islander. Seryoso kami na, meron ito mga kabayan ha. Hindi ko paturo yan ha.
po yung Kapli. Financial district ng Bayan. Pansin nyo kulay green na oh. Malapit na po yung national habitat. Guys, pinagkakapi ko mga yan. Hindi makapasok sa... Hindi makashoot eh. Pinapagkapi ko para nervyosin ng konti. Puro sure ko lang tira eh. Puro sure ko lang tira. Anim na natin pag-set. 6 times. 0 out of 6. Ba? Kari yan, makari yan. Yan o, tambay lang sila. Nakapupusing pa. Ito!